Vlog na. Mag-live siya, mag-live. So what is up? Hello, what's up mga pusong mapapagdala? May ito. Pareho na yung mga... Oh. Hindi ka, matuwad ka na yung musod. Ayaw sa ulit. Okay guys. It's around 2 a.m. in the midnight. So, let's break. Viewers. Hi guys. Ano relo? Aron, ano yung balik na tanang? Banta lang na yung radio na break. Ano sa? Siguro, maybe, okay guys. Dito kami ngayon sa online. Sumakay si May dito. Ayan, ito yung kinakain ko. Kahit Hello guys. Live watching here the two of them. Okay. Walang viewers ha? Runa. Runa naman. Income. No condom on Valentine. Hey. Ha? Like, Antog mo nga. do it. And National Geographic. National. Hey guys. Libat pa ni mo kamera. Na, nakon na. Ate na kay na no? Hindi na nagkaroon ko. Viewers. Ito mag-link. Ako mga viewers. What? Okay guys. Uy. Ha? Kasi mag-link. Hindi mo maka-viewers. Oh, pwede na. Oh my God. Huwag mo kanisod. Hindi na yung musod. Hindi na yung musod. Pagkuhan nag-link, pre. Bali mo musod. Mamayo mo na. Gusto ko na yung musod. Di man, di ko connect rin. Resti ka siya nga. Mga yung mag-usap sa mood. Sarado. Oo, pahiro. Ganyan lang, nagpila-pila ko dito. Ano yung mga pagkaon? Ingat na ako, ingat na. Larabel. Oh, ano yung pindot, makasuot na kita. Na nasa screen. Okay guys. Ito ako ba no? Gusto mo na? Ay, di mo na ganina siguro. Sa ugagkuhan din na, Rocky. Oo, pwede ang kuwan. Kulig-ligos. Di pa lang mag-ilang center. Mag-wire, tayo na ako sa lag-gate. All-star na ba? May shot ba? Matay viewers. O, pagkuhan na mga viewers. Sayo na to. Ha? Sayo na to. Lawon mo rin lang. Matay viewers. Mukbang na mukbang. Kita mo mga itong mga ice cream. Sagot ko po. Kasi ayusa mo rin to. May backshot ba? Charot. Balik. Hindi, ako lang ito doon. Malibit ako. Charot. Huwag yan na, huwag doon. Charot no. Huwag yan na, takot mo na. Baby. Ay na lang. Hindi nang ayusa. Ni,